iba't ibang ano guys, palamig. Ayan. Masarap yan sa ubo. Nang naknak ko. Welcome to my YouTube guys. Ayan, kakain tayo nito ng mga palamig, iba't ibang ano guys, palamig. Dahil naiinitan na ako. Ayan. Ito unahin natin maliit. Ito ice cream. Ice cream. Ayan yung anak ko. Kumain na rin siya. Hindi na ako upo. May ubo siya. Pero nakain pa rin siya. Ice cream. Ayan, malamig. So, Talikis. malamig siya guys. Ito lang siya, maliit. Malamig. Malamig eh. Oh. Malagkit. Malagkit yung toppings niya. Mochi, chocolate. Mama, may laki. Mama, may laki. Sayang. Mama, laki. Ito naman guys. Pangalawa. Laki eh. Ubusin mo yan sa'yo. Hindi pa siya. Wala. Ito guys, 4 to 5 piraso. Pero yung kumain kami ng isang beses na 55 isa. Mahal. Mano, ubus ko na. Oh, pas ako. Ako hindi. Ikaw hindi pa. Ako na win. Uy! Meron pa yan, no? Ma, nabasa! Basa! Mm. Baba ako. Sayang lang. Ay, meron pala. I'm ready. Ito. Ito, Ayun dyan. ice cream, masarap! Kasi, nautang ni Mami. Ay,
Ano na? Inutang. Hindi naman inutang. Mama, buksan mo yung ice cream mo. Kasi kinkatiri mo. Mm. Nakain ni mami ito, oh. Oh, panya. Panya. Basa na. Wala siya na paa. Mm. Wala, basa na. Yummy. What? Chocolate pa yun, guys. Mahilig talaga sa chocolate. What? Bakit pink? Mama, Baka pagsisiyang. Ayan lang yung strawberry. Yung nasa kanya. kadiri. Kanila. Kager yan? Kager. Oh. Mm. Gusto ko na chocolate. Mm. Yummy naman. Buksan ko na. Maya. Gusto ko ng noot eh. Tubig yan, tubig. Saan mo nga? Yummy. Yummy, delicious. Ayan, guys. Ubus na. 3 na ubos ko. Sa kanya, ayan, pangalawa yan. Hindi na ako mawin. Ubus na. Wala na, balot na lang. Sa kanya. Sabihin mo na. Ano sabihin mo sa mga manonood? Ano? Sasalita ka. Ano? Wala. Bakit? Ano ako? Sabi mo, hello, mamay. Hello, mamay. Hello, tita. Hello, tita. Hello, nanay. Hello, nanay. Hello, tatay. Hello, Hello. Ayun ang Ayan. sagot? Gamot sa Gamot sa ubo, guys. Gamot sa ubo yan? Matilicious eh. Delicious daw. Ayan o. Ayan. Ayan, pakita po niya yung gamot niya. Ayan yan, kasi Ito. nakain siya, guys, kasi may gamot siya. Matilicious yan. Ayan. May candy dito, may candy. May candy daw. Meron naman ng dami candies. Dami. Kasi wawala yung ubo ko. Diyos ko na wala ubo eh. Kaya huwag kang minom ng malamig. Ayan, nakain ka na naman ng ice cream. Pero guys, ayan, Kasi- may gamot siya. Kaya nakain siya ice cream. Delicious eh. Delicious nga. Natang ko? Bukan ko? Ayusin mo para hindi tutulo. Tubig yan eh. Yan, ubos na. Ayan, hindi pa ubos sa kanya, guys. Ano kaya? Ikaw kaya? Ubusin mo. Hindi makatanggal eh. Ayusin, mami. Babasa yan kamay ko. Babasa. Nabasa. Ito, ganyan lang. Ito, Babasa guys. yung kamay mo eh. Ayan, natulo na. Strawberry ang Tulog na sa'yo. Bakit flavor, strawberry. What? Yung pala yung kinain namin na guys. Shoutout pala sa pinsan ko na nag-sponsor ng Magnum. GG Follow nyo rin yan, guys. Subscribe. Follow nyo, GG Bye-bye. Magnum 85 ang Magnum. Mahal, no?
Tapos 5 yung piraso, guys. Paras naman lasa. My God, na malasa talaga siya. Ang Magnum masarap. Kutiri. Ubusin mo na. Ano, kaya pa? Uy, Kaya pa daw niya. Pero malambot na. Kaya? kaya. Kaya pa. Sige, ubos na. Ayusin mo, baka malaglag pa dyan. May egg dito eh. Wala yung egg. Strawberry ang flavor. Strawberry. Hindi, hindi yung flavor eh. Kulo, hindi yung flavor. Strawberry ang flavor. Masarap yan. Ayan, may ubo siya, guys. Dito. Ayaw niya ng ubo. Kasi anuhan yun siya, Makati lalamunan niya. Makati ang lalamunan mo. Mama, Ah. Diyos ko na kami medicine yung nakain ko. Yung ito oh. Oo, mamaya na pagkatapos kumain ng kanin. Ba, ayoko kanin. Tama na. Kain mo ako kinina eh. Kain ka na kanina pala. Nakain mo ako na iklog kinina. Nakain mo ako. Hey, Daddy, alis na. Work na. Work. Si Daddy, work. Babalik yun si Daddy. Babalik sa kape. Kainin mo na, natunaw na yan. Ayan, tapusin lang natin siya kumain. Nagmukbang din siya, guys. Ng ice cream. Masarap ang ice cream. Masarap din yan sa upo na. Tingnan mo ako sa dito. Dirty na ang face. Masarap eh. Utang ako. Hala, Mommy, bakit pa ako basa? Yung Wala utak ko. na. Sige na. Kain na. Bilisan mo na. Ano yan? What is this? What is Ayan sa tang ko. Kain ko sa tang. Yan, konti na lang, guys. Kunti na yun. Ito, masarap naman to siya. Hindi siya pagpini si Daddy ice cream bukas. Ayaw nila sipon. Kasi taro pa siya dami. Taro pa siya. Sige na, kainin mo na. Oh, wala na. Basang-basa ka na. Bilisan mo. Bilisan mo. Basang-basa ka na. Ayun, guys. Hanggang dito na lang, guys. Dahil basang-basa na siya. Tunaw na yung ice Tingnan mo cream yung damit niya. ko. And don't forget to subscribe, like, and share. Bye-bye. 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 Till next vlog.